Baka change all na, no? Ay, change all. Di pala. Sige, check natin. Guys, meron bagong dating. NMAX. Ano kayang problema nito ni na sir? Para atang nasiraan na. Check nga natin kung ano problema nito. Bossing! Ano sa inyo, sir? Ma-check lang po. Ayaw kasi mag-ano eh. Nagre-redondo lang. Ah, baka change all na, no? Ay, change all. Di pala. Sige, check natin. Ayaw. Parang maluwag. Yun na! Wow! Makaka-uwi na si sir. Galing naman ang kuya namin, no? Okay na pa. Dinalan nyo na yun sa shop. O kasi natiligan kami kanina. Hindi lang naisuksok na maayos. Ingat po. Thank you.